OMG! Legit. Whitening products na nakakaputi ng kilikili, Singit, batok, tuhod, Siko. Abangan! Hello butterflies and welcome back to my vlog. Yes, it's been a long time but ito na ang aking updated na vlog which magre-review naman tayo ng bagong products ni... So as you all know, si Miss Ivana naglabas na siya ng kanyang skincare line. And yes, meron tayo sa face, meron tayo sa body. Kompleto yan. From lotion to toner to sunscreen, all of it. You name it, meron siya. Magre-review tayo ng dalawang product niya na which is times 10 bleaching daw for the body. Especially kung meron tayong itim na singit, itim na tuhod, batok, ayan, singit. Especially those sa mga mommies like me, nakakapanganak lang or andun pa tayo sa stages na para ibalik yung dating nating kulay. O, diba? Taray. Alright guys, so ito na nga. Without further ado, let's reveal the products. So itong blue tub, ito si Bleaching Cloud Scrub. O, diba? Ang ganda ng name. And guys, and yes, this is a 10 times whitening scrub. O, diba? Pwede siya sa face, pwede din siya sa body. So, scrub, and yes, isa-scrub natin siya. I-leave natin siya for 5 to 10 minutes. Pero usually, ginagawa kong 10 minutes talaga to make, you know, the product work sa skin natin. So, ito si scrub. This is the Ivana Skin. Ayan yung kanyang tub. Ang cute ng tub. Actually, I like the logo. Miss Ivana. I love the butterflies. Very nice. So, ito yung packaging niya. Makikita mo dito ang name ng product, ang purpose niya, and you can also see the 3 highlighted here. Nakaka-whiten siya, nakaka-exfoliate, and nakaka-tightens. O yan, di ba? Pampasikip ng mga ating thighs. This is very safe sa lahat ng skin type. Aside sa mabango tong product na to, she makes sure yung mga ingredients dito ay imported. And so how to use the Bleaching Cloud Scrub? Napakadali lang guys. Actually, medyo nalilito yung iba kung kailangan damp yung skin or dry. Actually, you can do it either. Pwede damp yung skin mo or pwede din dry. For me, I prefer dry kasi dun ko makikita talaga, alam mo yun, yung parang nag-exfoliate siya, mafe-feel ko siya at the same time. Unlike yung damp na yung skin, medyo nagsusmoothen out siya. So, gusto ko yung parang may kinikis-kis pa ako and everything. So, yun. Test natin sa arms ko nito and then we will wipe it for 10 minutes just to compare lang. For best results, you need to use this 3 to 4 times a week. Yes. Don't over-exfoliate. Kasi scrub siya. Meron siyang natural beads dito. And she also makes sure that all the ingredients here are hindi artificial. Especially yung scrub na beads na, di ba yung iba, it's artificial at hindi siya maganda sa ating environment pag pumupunta na siya sa sewage, right? Ay, ako. Basta kasi ginamit ko ito kanina. Ayan. So, ganito yung consistency niya. Medyo creamy siya. Ayan. You will see a little tiny bits. Ay, naku, tumutulo-tulo pa siya, guys. So, ganito ang consistency niya. Ayan. Medyo creamy siya. Try natin. Yan. O, diba? So, kuha na ng konti. Mag-scrub. Pak. Tingnan mo. O, pak. Ivana. Okay. Tapos, mag-scrub tayo dito. Okay, try lang natin. Ayan yung braso ko. Okay. Ay no, makikita mo talaga uneven siya kasi mahilig ako mag-t-shirt. Ito, exposed talaga siya sa sun. Yan. So, isama natin ang dulo. And don't be afraid to be generous when applying a scrub. Diba? Para ma-work lahat ng areas na gusto natin i-improve. So, ayan. By the way, hindi harsh yung beads nandito sa scrub niya. It's very gentle talaga. Mafe-feel mo siya. Ayan o.
Yan. Okay. So, makikita mo yung difference. So, meron akong dito. Let's wipe it off. And guys, unang-una kong ginawa nung matanggap ko yung products ni Ivana is inamoy ko. Girl, it smells milk. Sobrang bango niya. Amoy siyang yogurt na milk na sobrang tamis-tamis. Ang bango niya, guys. Highlighted ingredients niya. So, medyo maliit siya dito. Nilakihan ko siya sa aking phone. So, meron siyang niacinamides. Nakaka-prevent to ng mga premature skin aging. Mga niacinamides, diba? And meron siyang kojic acid. And we all know that kojic acid is a great ingredient sa papaputi. Meron din hydrolyzed collagen that helps brighten your skin. Papaya extract. Nakaka-feed yun ng discoloration. Meron tayong tomato extract na rich siya to help fight hyperpigmentation. Meron din tayong glutathione and alpha-arbutin, which we all know nakakatulong siya sa nakakapagputi ng mga dark spots natin. And then we also have the licorice root na nakakatulong din i-fade yung mga dark spots. O diba, ang dami. Sunflower oil na helps prevent and reduce the appearance of stretch marks, smoothen dry skins, and wrapped skin. So, mga mommies, pwede din to sa ating tiyan, especially dun sa mga stretch marks na gusto natin i-lighten konti. Nakakatulong din siya. Kita lahat. So, ito ay suitable sa'yo. So, wait lang natin. Ano na ba? 3 minutes pa lang and you can see na medyo nagda-dry na siya. Oh, nagda-dry na. So anyway, nagtali lang ako kasi sobrang init ngayon, girls. So it's really summertime and that's why we want everything to be perfect. Right. So anyway, ayan, makikita nyo, nagda-dry na siya. Actually, dry na nga siya. May na-feel akong konting tightness. Dahil kasi siguro cream base siya, diba? Then pag natuyo, medyo nagta-tight siya konti. Pero, okay naman siya. Hindi naman siya nakaka-irritate or anything. So, ayan yung result niya. So, let's now i-wash na natin. Meron akong wet cloth here para walang daya. So, let's try it out. So, wipe na natin siya. Wait. Yan. Wait, in fairness ako pumuti. Ay. Ito naman tong araw eh. Hindi. Sulpot-sulpot ko yung aking araw dito eh. So, may nakita ako kung may net-observe kayo. So, kung may napansin kayong sa una at second video. Oh, wait! Wala, uy! Tingnan nyo, girls! Hala, wait lang. Ayaw focus. Ayan o. Wait lang yung araw eh. Pero side by side, makikita mo siya yung color ng kamay ko dito at itong arms ko. OMG! OMG! Legit! Ayan makikita mo. Huwag mo napansin yung balbon ko. Hala, ang elibs! Ang puti niya! Wala, nakakaaliw. Okay, anyway, nailibs ako. Kasi never ko tinry na i-compare sa salamin at i-wait ng ganong katagal. Kasi to be honestly, as a mom, hindi ako nagtatagal ng 10 minutes na ibabad to. Kasi kailangan 5 minutes tapos ka na maligo. 3 to 4 times a week lang natin siyang pwedeng gamitin, okay? Huwag natin i-overdo yun kasi baka ma-irritate pa lalo yung ating skin. By the way guys, this retail for 280 pesos. It's all available na sa IG account, sa kanilang reseller, and city distributor. By the way, I'm also one of their city distributor. If you are near in Fairview area, you can contact me. Lalagay ko ang aking picture dito. O, taray, diba? So, binlur ko muna ang aking cellphone number there. You can contact me directly sa akin IG account or into my Shopee account. Available to on hand if you are interested. And let's now go to kanilang color pink. Si color pink naman here, ito ang kanilang packaging. It's same as the blue one. Meron siyang logo ng butterfly and Ivana Skin. And dito, by the way, sa likod, dito mo makikita yung manufacturing date and expiration date. Now, here naman sa front,
Ito naman si pink, siya si Bleaching Cloud Cream. Kasi ito yung ibababad natin overnight or 30 minutes, then rinse it off. So this is also a 10 times whitening product sa face and body rin. It also whitens, tightens, and hydrate naman ng ating body. Same procedure din. Ito naman, ibababad natin for 30 minutes if you want to rinse it off. Pero if I were you, if you're using the scrub already, ito pwede natin gamitin sa nighttime. And then rinse it off natin on the next day. So I'll show you a video here where I do it my nighttime routine. Tadaan! Ito yung pinaka-fasting whitening result. Kasi bakit? Ibababad ang Bleaching Cloud Cream magdamag sa dark areas mo. Isabay gamitin ang Bleaching Cloud Cream, scrub at ang soap nila. So, pwede natin gamitin yung club soap nila araw-araw sa buong katawan natin. So, as I said, meron siyang niacinamide, glutathione, alpha-arbutin, papaya extract, tomato extract, sunflower oil, at iba pang highly imported ingredients. So, di ba? Ang galing ni Ivana. So, as in, nakikita mo dito, pinapahid ko sa akin patok, sa akin kilikili, siko, legs, at alam mo yung pati sa paa ko, hindi kasi sila even. Yung legs ko ay maputi, pero yung dun sa paa ko ay medyo dark na kasi lagi ako naka-slippers or naka-sandals pag lumalabas. Hindi ako nagsisneakers. Bihira lang ako mag-flat shoes. Required sa pupuntahan ko. So, most of the time, lagi siya naka-expose sa sun. There you go, butterflies. Nakita nyo naman kung paano ako gumamit ng cloud cream sa gabi at napakadali lang siya. Just rinse it on the next morning. Kung interested naman kayo to get this product, don't forget to leave a comment section below or follow on my IG account kasi dun din mo ko mako-contact. And I have also my Shopee account where you can also get this one. It's 280 pesos at sulit na sulit siya pampaputi for you this summer. So if you like this video, don't forget to give a thumbs up and may susunod pala ako na video dito. I-click nyo lang tong icon button and this is the next video that I will review. Ito naman ang kanilang rejuvenating set ni Miss Ivana. O, diba? Nagsistart na ako eh. Ayan, medyo nag-shining na siya, no? Malapit na siya mag-peel actually. So see you next time. Bye!